na COVID-19 vaccines. To be more exact, meron na po tayong 30,389,160. At sa numerong ito, meron na po tayong 13,130,485 na fully vaccinated na mga kababayan. Well, kahapon po, napanood po natin muli ang bansang kamao na si Senator Manny Pacquiao. Nagpapasalamat po kami kay Senator Pacquiao sa hindi mapapantayang karangalan na ibinigay niya sa bansa at sa saya na ibinigay ng pambansa kamao sa lahat ng mga Pilipino sa kanyang mga laban sa napakatagal na panahon. Senator Manny fought a very good fight with his heart and soul. At sa oras ng tagumpay at panahon ng pagkabigo sa kanyang boxing career, nasa likod po niya ang sambayanang Pilipino. Ikaw pa rin ang aming People's Champ, Senator Pacquiao. At habang pataas po ang mga numero ng nabakunahan, walang tigil din po ang dating ng supply ng ating mga bakuna. No? Dumating nung Sabado, August 21, ang 260,800 doses ng Sinopharm na donasyon pa rin po mula sa China. Kung inyong matatandaan, nauna nang dumating ang 739,200 doses of Sinopharm noong Biyernes, August 20. So matutal, 1,000,000 doses ng Sinopharm na donasyon ng China ang dumating na. Dumating din po nung Sabado, August 21, ang 1,000,000 doses naman ng Sinovac na binili ng pamahalaan. Nasa 582,500 doses naman po ng AstraZeneca ang dumating nung Biyernes, August 20, na binili ng mga lokal na pamahalaan at pribadong sektor. Sa balitang IATF naman po tayo, nasa ikatlong araw po tayo ng Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ sa Metro Manila at probinsya ng Laguna. Ito po ay magtatagal hanggang katapusan August 31, 2021. Samantala, ngayong araw, August 23, ang unang araw ng MECQ sa probinsya ng Bataan na magtatagal hanggang katapusan din po ng buwan. Bagamat balik trabaho tayo, limited on-site operations pa rin po tayo sa MECQ, no? At kakaiba nga po itong MECQ neto dahil wala pong indoor at alfresco dine-in services. Bawal pa rin po ang mga personal care services gaya ng beauty salons, beauty parlors, barbershops at nail spas. Samantala, ang ating religious gatherings po ay mananatiling online or virtual sa NCR, Laguna at Bataan sa panahon na nasa ilalim po tayo ng MECQ. Pinapayagan naman po ang mga lamay, burol at libing, pero ito po ay pwede lamang daluhan ng mga malapit na kapamilya ng yumao at dapat po ay sumunod sa prescribed minimum public health standards. Now, dahil sa kakulangan po ng panahon, ipopost na lang po namin ang COVID update number, pero sa ibang mga bagay, inaasahan po na nasumiti na ng ating Department of Budget and Management ngayong kaninang umaga po ang 5.04 trillion na proposed 2022 National Expenditure Program sa ating Kongreso. Ito po ngayon ang pinakamataas na budget na sinumite ng ehekutibo sa Kongreso. Itong 2022 National Expenditure Program po, sangayon sa DBM, ay binuo para po magbigay ng pondo at suporta sa lahat po ng mga pangangailangan natin habang tuloy-tuloy pa rin ang COVID-19 pandemic at para po masustain ang trajectory ng ating economic growth at para magpatuloy ang legacy ng infrastructure development. Ilan po sa mga popondohan para labanan ng pandemya ay yung 45.4 billion para sa COVID-19 booster shots ng 93.798 million fully vaccinated Filipinos. Kasama rin din po dito ang 983 million pesos para po sa establishment ng Virology Science and Technology Institute of the Philippines. Meron din po tayong 140 million para po mapalakas po ang ating biosurveillance and immune biosurveillance ng COVID-19 variants sa ilalim ng Philippine Genomic Information and Resource Hub. Kasama po natin ngayong hapon, walang iba po kung hindi ang ating MMDA Chairman Benhur Abalos, ang ating Chief Implementer ng National Task Force on COVID-19, Secretary Carlito Galvez,
At kasama rin po natin ang ating General Manager ng MMDA, si GM Jojo Garcia, na taga San Mateo at tagabigay po ng bakuna sa San Mateo at sa probinsya ng Rizal. Meron po munang opening remark si MMDA Chairman tungkol po sa mga datos na kinakailangan niyong malaman dito sa Metro Manila. Chairman Abalos. Maraming salamat, Spox Hari, at sa aking mga kasama. Magandang tanghali po sa lahat ng mga nakikinig. Alam naman po natin, galing sa ECQ ang Kalakang, Maynila. Ano pong mga naging epekto nito? Pabayaan ko kayo, bigyan muna kayo ng mga datos, no? Una-una sa mga pagbabakuna. Habang po nagkaroon ng ECQ ay tuloy-tuloy po tayong nagbakuna at ito'y nagbunga naman ng mga magaganda. Yung natin sinasabi natin target natin na 4 million, although hindi naman natin nakamit, tayo ay halos nakamit na rin natin, no? Konting diferensya lang. In fact, sa ngayon, makikita po sa ating table, tayo ang total, ang populasyon po natin ay 14 million sa Metro Manila. Ang eligible sa atin ay 70%, tatagalin mo 30%. So that's about 9.8 million. Ang ating po nababakunahan ngayon sa Metro Manila ay 11,613,157. Of that, ang first dose ay mga 7.3 million or 75%. Inuulit ko, 75% ng mga nasa Kalakang, Maynila ay nabakunahan na ng first dose. Sa second dose naman, ang nababakunahan na o completely vaccinated ay 4,262,546 or 43.5%. This is as of August 22. Kaya yung target na 50%, awa ng Diyos bago magkatapusan, baka kayanin po nating matapos yan. Dahil ngayon ay nakaka 43.5%. Maraming salamat mga mayors ng Metro Manila, medical frontliners, of course yung ating national government, sila Sec Charlie, Sec Vince, no? Lahat po nagtutulungan po rito, DOH. Next slide please. Ngayon, tignan nating maigi. Karamihan na nasa ospital natin, dalawa ang pinaka-most vulnerable. Ito ang ating mga senior citizen, ang ating mga lolo at lola, at yung mga person with comorbidities. Sa nabanggit kong bakuna, higit kumulang 78% ng lahat ng lolo at lola sa Metro Manila ay nabakunahan na ng second dose. Ibig sabihin, sila ay fully protected. At first dose nila ay 92%. Sa mga persons with comorbidities, sila ay more or less 42% ang completely vaccinated. Next slide please. Ngayon, gusto kong tignan nyo itong overview na ito. Ito'y overview, hinimay namin. Dapat ba tayo magpabakuna o hindi? Kaya tayo nandito sa San Mateo ngayon para i-promote ang pagbabakuna. Ang magpapakita rito ay halos 69.52 o halos 70% ng mga tinatamaan ngayon ng COVID ay walang bakuna. At dinivide namin sa fully vaccinated at yung 2 dose at 1 dose naman, yung mga partially at vaccinated, sila ay 30%. Pero ang importante rito, dapat makita natin na ang death, ang critical at severe, talagang mas marami ang unvaccinated. Halos konti na ang mga fully vaccinated. Ito po'y nakuha namin sa lahat ng LGUs ng Kalakang, Maynila. Ngayon, gusto ko lang pong sabihin, no? Next please. Ito. Yung iba sa amin, kamukha ng San Juan, halos 100% na. Sa Mandaluyong, nagmapping up na kami. I'm talking of the 2 doses. Nakakadalawang bakuna and Pateros. Bakit? Mga maliliit na lugar po ito eh. No, the smallest is Pateros, San Juan, and then Mandaluyong. So madali talaga makatapos. Ito'y napag-agrihan na ng mga alkalde before ng Kalakang, Maynila. Alam nyo, sa Kalakang, Maynila, we act as one, we vote as one, and now we are going to vaccinate as one. So napagkasunduan namin yung mga nakatapos na ay magkaroon ng QR code. Ito, nakita nyo, Pateros, Mandaluyong, no, and San Juan, na yung mga labas namin na hindi na residente ng LGU ay pwedeng magpabakuna. Provided, number 1, no walk-ins at kailangan magpa-schedule sila. No, may nilagay kami mga QR code, pwedeng i-download po ito, and hopefully, lahat na po ito ng Metro Manila, hindi lamang sa Metro Manila, pati yung fringes of Metro Manila. It could even be Rizal, Laguna, Bulacan later on, and even Cavite for that matter. Sino pa ba magtutulungan kung hindi tayo-tayo na lang? Ang pinakahuli ko sasabihin ay ganito. Ang sabi po ngayon
Ang epekto nitong 2 weeks ECQ ay ang ating reproductive rate. Nung tinake ito, nung August 6 nagsimula tayo, August 8 to 14, kinumpare sa August 15 to 21, dati ay 1.67%, dati ay 1.9%, ngayon ay 1.67%. Bumaba ng bahagya ang ating reproductive rate. Gumanda ng bahagya. Pero it does not mean we are out of the woods. Mag-ingat pa rin tayo. Pinakahuli ko sasabihin, sa ngayon, we've got 3,641 granular lockdown. Puro lockdown ang lahat ng mayor ng Metro Manila. Kaliwat kanan po iyan. Binabantayan talaga. Bukod po rito, ay humingi kami ng 50,000 RT-PCR. At maraming salamat Senator Gordon, maraming salamat Sec Beans dahil dito at least nakareserba po ito kung sakaling mag-search. Pinaghahandaan na po namin to. Ang aming contact tracing, nagbigay ang DILG at maraming salamat Dole, Secretary Bello, in-extend niya na for another 2 months ang contact tracing ng Department of Labor. Ang isolation, pinaghahandaan na rin namin dahil dati nag-reserve na kami. Pero bukod doon ay mahirap na baka mag-search ulit. Kaya ngayon pa lang nagre-request kami sa Oplan Kalinga tungkol sa mga hotels. At probably in the next coming days, baka mag-request kami na openings of more schools. Just in case lang dumami pa itong search na ito. At gusto ko lang sabihin, ano nangyari sa Mandaluyong dito sa aming Vivax as One? Last Friday, 50% ang nagpabakuna sa Mandaluyong ay mga tigalabas. At last Saturday at 30%. Sa awa ng Diyos, tulong-tulong tayo rito, national government, local, private, Juan de la Cruz, kaya po natin talunin itong COVID sa madaling panahon. Maraming salamat, Spox. Maraming salamat, Chairman Abalos. Dahil po ang ating vaccine SAR ay merong importanteng pagpupulong na tungkol din po sa bakuna, uunahin po natin ang lahat ng tanong kay vaccine SAR. So, Yusek Roque, all questions first to Vaccine SAR Secretary Galvez at saka mamaya po lahat ng Zoomers, lahat ng questions po para kay Secretary Galvez. Go ahead, Yusek Roque. Good afternoon, Secretary Galvez at marami pa na rin mga bisita. From Nanesca Panty ng GMA News Online, Secretary Galvez, what is the vaccine supply for the NCR Plus 8 areas right now, given that these are the priority vaccination areas determined by the government? Follow up, what is the vaccine coverage for NCR Plus 8 areas? Sa ngayon nakita natin na nakapag-supply naman tayo ng more or less 4 million. Pero yan hindi yan tinatawag natin na one tranche lang, by tranches yan. So ang ang ating tinatawag na parang ating commitment with the NCR Plus, including yung 4A, Region 3, Region 6, Region 7, Region 11, and those priority areas, ay makapagbigay tayo ng 4 million at saka another 2.5 million. With the continuous delivery of our vaccine, na naka-receive na tayo ng more than 14 million, and we will receiving another 5 million. Nakaya po natin na suportahan po yon. At ngayon po, yun nga pong 4 million na dumating na vaccine last week, from Sinovac and also from other sources, ay binigay na rin po natin equitably sa mga provinces. Kasi po yung ginagawa po natin ngayon, na nakita natin na ngayon na at least we have already enough supply para sa NCR Plus 8. We are now pushing na magkaroon ng tinatawag nating i-shorten natin yung gap between the different regions. So yun po ang ginagawa po natin ngayon at tuloy-tuloy po yung ating supply. Meron po tayo makukuha na more or less another 20 to 25 na naman this coming September. Question from Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror. Secretary Galvez, around 42 LGUs and over 700 private companies have pending tripartite deals with the COVID-19 vaccine manufacturers, which would have covered 10 million vaccine doses. What is the reason behind the government inaction on these deals? Hindi yun inaction. Gusto ko lang i-correct yun. We have only doing some prudent negotiations. Unang-una, ang reason why we have some sort of a delay on the signing of the tripartite one. Yung Novavax vaccine na galing sa India, unang-una, wala pa po itong EUA sa ibang mga bansa. Supposed to be dapat, pagka magkano po tayo, magpapapakuna po tayo, dapat
kahit man lang dun sa kung saan ito pinormulate at nag-origin na country, kailangan may EUA siya. And then doon sa origin country, yung Covax, yung Novavax na ginagawa sa SII, until now wala pa rin pong EUA. Ang ano po namin is baka po magkaroon ng EUA ito sa September. And then hindi po tayo makapag-negotiate kung wala pong definite na volume. Kasi mahirap po na kunyari pipirmahan natin yung tripartite agreement, parang bibigyan natin ng false hope ang mga LGU na merong pinirmahan tayo pero wala tayo maghihintay tayo sa wala. And then yung ibang mga manufacturers are not interested anymore for multi-party agreements. Sinovac, Sputnik intends to prioritize orders from the national government. Second, yung Moderna and AstraZeneca are no longer accepting vaccine orders. Maybe they will be accepting vaccine orders for the second wave. Pero yung first wave na procurement natin ngayon, hindi na po sila tumatanggap. And Johnson & Johnson and Pfizer are currently not open with the NPA. And then yung sa Covaxin na issue, as I have said earlier, naghingi kami ng recommendation sa EDSTA if this vaccine is still safe, considering na yung Covaxin, kukunti lang nang gumagamit na countries. Unlike yung 7 portfolio ng vaccine, ito nabigyan na ng go signal ito ng ating vaccine expert panel. And also we have some issues on pricing. So yung po gusto ko pong i-correct yung notion Yusek Roque na hindi namin dinidelay. Mahirap makukuha tayo pagka once na pumirma po tayo kagad. Dahil kasi sasabihin ng COA, bakit bibili ang LGU? Excess na ang ating vaccine. At saka ito po, baka September, baka magkaroon na po ng full authorization ng Pfizer or Moderna. Ibig sabihin, pwede na siyang CPR, meaning pwede nang bilhin ng private sector yung Pfizer at saka Moderna. So we are waiting for time kasi nakita natin may mga developments Opo, thank you Secretary Galvez from Samed Denilia ng Business Mirror. Secretary Galvez, ilan na daw po yung current supply ng COVID-19 vaccine na na-secure ng government since last March? Ilan po dito ang donated at ilan po ang purchased by the national and local government? Sa lahat po na ating sa presentation natin previously kay President, we have already tinatawag natin na secured more or less 165.4 million vaccine. Karamihan po dito procured, more or less 100 million plus ay procured po. Yung iba po, yung 44 million, galing po sa COVAX. And more or less, tinatawag natin 17 million coming from the private sector and LGU, AstraZeneca procurement. And another 7 million from Moderna private sector procurement. Meron din tayo na more or less mga 4 million na galing sa donation bilaterally. And we are expecting again another 4 or less 4 million na i-donate ng tatlong countries. So nakikita namin baka umabot tayo ng 170 million doses. And kung dadagdagan pa natin yung ating additional order na 20 million for Sinovac, that will become 190 million. Opo. Ang second question po ni Samed Denilia, Secretary Galvez, magkano na po ang nagastos ng government sa procurement ng COVID-19 vaccine? Pakiulit na Yusek Roque, hindi ko po naputol po kayo ng konti. Magkano daw po yung nagastos na ng government sa procurement ng COVID-19 vaccine? Sa ating budget, ang po natin is initially meron po tayong budget na 82.5 million. But recently meron na po tayong ni-request sa contingency fund na another 2.8. So more or less ang po natin ngayon, ang total po natin na budget po sa ating COVID-19 is 88.6 billion. Kasama na po diyan ang mga tinatawag natin na mga peripherals katulad ng mga diluents at saka mga syringes. And kasama na rin po dyan ang tinatawag na cold chain management, third-party provider costing. So, ibibigay po, magkakaroon po tayo ng Senate hearing this coming Wednesday. We might have yung DOF ang magbibigay po ng exact figure para hindi po tayo magkaroon ng tinatawag na conflict ng figures. Ang third question po niya, may mga vaccine manufacturers na
Kaya po daw nag-cancel or nag-delay ng order ng Philippine government after mag-announce ang ilang mga bansa na magbibigay sila ng booster shots sa citizens nila. If yes, ilang doses kaya ang makukover ng delayed or canceled deliveries? For the information of the public, wala po tayong kinancel na tinatawag nating contract. Kasi yung contract natin, this is the first wave. Yung ating second wave na contract sa 2022, as we have said earlier sa hearings, is meron tayong tinatawag ng mga boosters. Kasi sa ngayon, hindi pa tayo nag-ano ng tinatawag natin ng another procurement kasi humingi ng time ang vaccine expert panel. Sinabi nila kung pwedeng maghintay kami ng more or less September, October para makita natin talaga yung real-world efficacy ng mga vaccines. So yung ating mga procurement ngayon na tinatawag nating first wave, yung for 160 million, ito po wala pong na-cancel tayo dito. And then we are now coordinating with some manufacturers, 4 or 5 manufacturers, for the second wave procurement of either booster or yung tinatawag nating yung second generation vaccine that can handle yung mga variants. Thank you, Secretary Galvez. Yung pong tanong ni Joe Montemayor ng Malaya ay nasagot niyo na daw po kanina sa inyong presentation, Secretary Galvez. Salamat, Secretary Roque. Okay, baka dun sa mga naka-Zoom, meron kayong tanong para kay Secretary Galvez? Mga naka-Zoom? Dahil kailangan na talagang... Go ahead. Good afternoon, folks. I have a question for Secretary Galvez. Sir, doon lang po follow up on the companies na hindi na po nag-accept ng tripartite deals. How will this affect now our vaccination rollout and yung supply po natin? Will this have any effect? Sa ngayon, yung tripartite na na-hold, walang effect yun kasi yung talagang na-program natin is 148 million initially. Sa ngayon, sumusobra na tayo 190 million. The LGU should think na baka mamaya yung reason na to buy more vaccine, magkaroon sila ng complication sa COA. Kasi nakikita natin, the government, the national government, already buy enough vaccine. Considering that we have already covered even yung yung tinatawag natin yung pediatrics na future na maano natin. And at the same time, kinover natin is more or less 80 to 90 million. Kasi ang guidance po ng ating mahal na presidente is we have to vaccinate all people to have yung tinatawag nating talagang total immunity. So, sa ano po natin ngayon, wala pong effect yung yung tinatawag natin yung tripartite considering that all the procurement that we have, including the COVAX, if it will be delivered, it is... We're still confident na maaabot po natin yung population protection with the targets that we set. Yes, with the rate that we are going na meron tayong 30 million and most likely this coming September makaka-add na naman tayo ng another 10 or 15 million. Nakikita natin we are very confident. At ang majority ng ating mga procured vaccine, including Pfizer, Sinovac at saka yung Moderna and maybe yung yung Gamaleya, they might have an increasing delivery this coming September and October. And I would like to now to announce that the EUA for Sputnik 5 na Sputnik Light na 1 dose na siya ay na-approve na po ng FDA. And if we will follow up yung more or less 10 million natin na doses, it will become tinatawag natin 10 million treatments, meaning 10 million na tao ang makikinabang nito ng full protection considering that yung Sputnik Light is 1 dose na siya. Para siyang parang yung Gamaleya Sputnik Light is like Johnson & Johnson that it has higher efficacy considering na na siya parang single dose na parang Johnson & Johnson. All right. Thank you very much, sir. Salamat po. Okay, meron pa bang nasa Zoom para kay Secretary Galvez? Secretary Galvez, one follow-up question lang po. Yes, for Secretary Galvez po, follow-up lang po sa question ni Trish. Speaking of population protection, kailan po natin ini-expect na makukumpleto yung vaccine deliveries para ma-achieve natin yung population protection this year? Nakikita natin meron pa tayong more or less 120 million to be delivered within the next 4 to 5 months. So nakikita natin continuing yan. Kaya ang ginagawa namin, geographic ang approach natin. And we can see na yung NCR, they can achieve yung people's protection more or less baka October or November. And then the other regions na nakikita namin yung Region 4A, Region 3, Region 11, Region 6 and Region 10,
and even Region 7, we are trying to push for more accelerated vaccination para makakatch up siya sa NCR. So we can see na yung mga tinatawag natin mga surge areas at saka yung mga tinatawag na critical and vulnerable areas will be fully protected. Nakita namin by November, and then yung December we will follow on the other areas. So yung vaccine delivery will follow hanggang December po. Okay, tawagin natin si Kier Gapayao ng Secretary PIA. Galvez. Baka meron pong mga reporters Secretary na narito sa SM na may tanong para kay Secretary Galvez. Any questions for Secretary Galvez? Okay, wala atang questions. May isa, si Ian for Secretary Galvez, please. Ian of GMA. Yes, Secretary, congrats dun sa milestone natin dun sa 30 million and 13. Pero ang isa pa po sa hinihintay, magkakaroon daw po tayo ng manufacturing ng vaccine sa Philippines. Matutupad na po ba to? Saan gagawin? At anong klase po ng bakuna ito? Pinag-uusapan na ng ating DOST, DOH at saka DBM, to including yung ARTA. Actually, tumawag sa akin si Secretary Belgica para mapabilis itong pagtatayo ng tinatawag nating vaccine manufacturing dito sa atin. Ito, baka most likely kung titingnan natin, once na nagkaroon ng magandang negotiation at saka makita natin mga condition, it might pursue at sa 2022 po ang natin. Sec, anong klaseng vaccine? mRNA, viral Nakikita vector? po natin ang initial based on my knowledge, initial po natin fill and finish. Fill and finish, meaning the vaccine maker can contract the plant here to have a fill and finish. And we don't know yet sa ngayon kung either mRNA or no. I am not privy on the details of the negotiation. But the target is by 2022. Sa Clark po ba yun, yung plant? I don't know yet yung details. Sec, nabanggit mo kanina yung full approval ng Pfizer, ng FDA. Ano po implications sa Pilipinas nito? Possible kaya na, syempre, magkaroon ng commercial use yung mga private sector? Nakita po natin, yun na po ang inihintay po natin kasi I believe ang Moderna po at saka yung Pfizer, they are applying for full authorizations ng kanilang mga vaccines. Considering that maraming 100 million po ang gumagamit po ng mga vaccine nila. So ang magiging impact nito is once the two companies and even Sinovac, they are also applying for full authorization. Once na na-approve na sa mga countries nila, they will also apply to us. So most likely ang nakita namin ito, if they will have September sa kanila, they will apply on October. Maybe ang natin is December or first quarter. There will be a full commercialization of the vaccine. Sa mga hospital po, pwede na po yun, bibili na sila. Most likely yun ang po natin. Mag-a-apply po yung tinatawag natin yung application ng CPR. Yes, sir. May diminishing effect daw po ang vaccines over time. So around October or November, after 6 months, yung ating mga healthcare worker, may plano raw po sa kanila. Inaantay po natin yung tinatawag na deliberations ng all-expert panel at saka vaccine expert panel on the date na kung kailan talaga tayo gagamit ng tinatawag nating boosters. And also, kasama na rin po doon yung pediatric vaccination. Okay, last for my answer. Sir, ang nabanggit po ni Yusek Vergere, yung mga wild lockdowns daw po ay hindi na nagiging effective sa bansa at mas effective kung granular lockdowns at improve yung PDITR. So, sa tingin po ba natin, mas hindi na tayo magkakaroon ng mga hard lockdown sa NCR, more on granular na lang po? Nakikita po natin na may effect pa rin yung tinatawag nating ECQ as we have said earlier na bumaba yung ating tinatawag nating positivity at saka yung ating reproduction rate because of the ECQ. Meron pa rin siyang gamit pero ang nanong natin, tinatawag natin because of its effect on the business sector. Nakikita natin that it's not sustainable. Kaya para nga sa ngayon, ang ginagawa natin ng strategy, unang-una, talagang we are going yung massive vaccination. So that nakita natin talaga na even sa Manila, nakita natin nagiging effect. Na pagka once na isang lugar ay fully vaccinated, nakikita natin na bumababa yung tatawag natin death rate at saka yung rate of hospitalization. So ang strategy natin ngayon is in order to avoid yung hard lockdown is basically two front.
One is yung i-maximize na natin yung tinatawag natin yung PDI response in scale. We need to mobilize and build a lot of hospitals, modular hospitals, and also TTMF. And at the same time, we have to prepare yung ating mga treatment facilities. And lastly, yung massive vaccination. Maraming salamat, Secretary Galvez. Secretary Meron pa Roque? bang question? Yes. He really has to go. Kaya mo na? Yes, sir. Kaya pa ba? O you Isa really have lang. to go? One last, please. One last. But he really has to go. It's an important meeting with the manufacturer also of vaccine. Okay. Opo, Secretary. Clarification lang dun sa you mentioned by November, yung search areas, you think na fully vaccinated na yung, or magkakaroon ng population protection. Which search areas po ito? And kamusta yung vaccination rate sa kanila at the moment? Nakikita natin na talagang sa Metro Manila, we would like to congratulate Chairman Abalos and also the NCR mayors. Talagang napakaganda ng vaccination rate nila. And we are very confident na may mga mayors at may mga cities, lalo na yung mga maliliit. Mauna, Mandaluyong, we congratulate Mandaluyong, San Juan, and even yung Marikina, na talagang na mataas na yung percentage nila. And we are very confident na maybe by end of August or even by end of September, makukuha na nila yung more or less yung 70% ng population nila. And I'm very confident na yung Metro Manila, by October, all of them, including Quezon City and Manila, they will have their own geographical protections by October. And there are many areas also, like for example, yung Iloilo City, mabilis. Talaga nakita namin na si Mayor Treñas, mabilis din. Tsaka yung Cagayan de Oro, and also the vaccination in Davao is also scaling up. So we can see that once we have a continuous supply, steady supply of vaccine, we will be able to catch up with the NCR. And that's our goal na yung Region 4A, yung Region 3, and other regions, makakatch up sila by October. Thank you, Sec. Okay, maraming salamat. Secretary Carlito Galvez, our vaccine czar. So, bago po tayo magpatuloy, nagpadala na po ng mensahe sa akin ang General Manager po ng ating Philippine Ports Authority tungkol dun sa naging observation ng COA sa kanyang 10 million na infinity pool. 30 punto na nais pong ipabanggit ng GM ng PPA na si GM Attorney Joseph Santiago. Unang-una po ay meron daw pong mandato sa charter ng PPA na magpagawa ng training pool ang PPA. Ito daw po ay makikita sa Section 6.9 ng charter po ng PPA. Ito po ay training pool na essential po sa training ng mga port police personnel para po sa mga emergency and rescue activities. Pangalawa, yung halaga daw po ng infinity pool na 10.8 million, hindi lang po yan para sa pool, kasama na rin po daw dyan yung halaga ng mga guest rooms, multipurpose function conference room, at air conditioning for the addition of facilities, at saka yung electrical systems. At pangatlo, hindi daw po extravagant ang infinity pool. It is merely an engineering and structural design element. So meron daw po mga pag-aaral na nagpapakita na ang continuous flow or infinity pool ay mas mahusay po kaysa sa conventional pool as water is continuously filtered and replaced. Maraming salamat po kay PPA General Manager Attorney Joseph Santiago sa mga puntong ito. Pagpatuloy na po natin ang ating press briefing. Kasama pa rin po natin si Chairman Abalos at si MMDA General Manager Jojo Garcia. So punta tayo kay Yusek Roque. Go ahead, Yusek. Thank you, Secretary Roque. From Chris Jose of Remate Online, kasado na ang 20-day break ng Malampaya Gas Field simula October 2 hanggang 22. Sa tingin nyo, hindi kaya magkakaroon ng problema sa storage ng mga bakuna sa panahong ito? Assurance na hindi masasayang ang mga bakuna na binili ng gobyerno sa oras na ikasa na itong 20-day break ng Malampaya Gas Field? Well, I can only restate yung assurance po na sinabi ni Yusek Wimpy Fuentebella na handa po tayo sa 20-day closure ng Malampaya. Ang maganda naman pong balita ay we are having this closure of Malampaya in the month of August. Hindi na po talaga masyado peak ang demand for electricity dahil ang peak for
electricity po talaga yung tag-init, no, na gumagamit talaga tayo ng mga air conditioning at mga ventilador. So inasahan po natin na hindi naman po maapektuhan ang ating supply ng kuryente at dahil dito hindi rin maapektuhan ang ating mga bakunahan. For MMDA Chairperson Abalos, tama ba na nananatili ang curfew hour from 8 p.m. to 4 a.m.? Bakit hindi ito pinaiksi? Gayong wala na daw po sa ECQ ang NCR at nasa MECQ na. Actually, napagkasunduan mo ng alkalde na i-maintain muna for the next, actually hanggang katapusan lang naman to eh. Dahil hindi pa ho gano'n, dahil tumataas pa rin po ang kaso, no? At ang ating pong ICU at ang ating mga beds ay hindi pa rin ho mababa, no? Medyo mataas pa rin. Pero although bumaba ang reproductive rate, yung panganganak ng mikrobyo from 1 yung virus from 1.9 naging 1.67. We're not yet out of the woods. Iba na ho yung maagap na po tayo kaya mas pinapangunahan na natin. No? Huwag tayo masyado magpakampante. Kaya mas minabuti na lang ng mga alkalde na Kalakang Maynila, i-retain muna ang curfew hanggang sa katapusan. Anyway, ilang araw na lang po naman ito. For Secretary Roque from Laila Salaveria, since Metro Manila is close to vaccinating 50% of its population, how likely are officials to implement transportation bubbles or lay down new rules for the vaccinated and the unvaccinated by next month? Or will officials wait for the vaccination supply to stabilize since many of those who actually want to get vaccinated have yet to receive a schedule? Wala pa pong plano na mag-implement ng bubble. Tuloy-tuloy pa muna tayo ng ating bakunahan bago tayo siguro mag-konsidera ng mga bubble na silang tawag. Thank you, Secretary Roque. Punta tayo kay Mela Lesmoras, please. Mela? On Zoom? Habang wala pa si Mela, siguro si... Ayan, okay na po. Sorry. Okay, go ahead. Secretary Roque, unahin ko lang. May inaasahan po ba tayong talk to the people mamayang gabi? Wala po mamayang gabi. Bukas po may posible. Mamayang gabi po ay bibigyan ng parangal ng presidente ang ating mga medalists doon sa nakaraan na Olympics. Opo. And speaking of COVID-19 response po ng gobyerno, sa ngayon may iba't ibang reports na kasi na lumalabas about sa naging epekto ng ECQ sa NCR. Pero mula mismo po sa Malacanang at IATF, ramdam na nga rin po ba natin ngayon yung naging resulta ng ECQ and in what ways po? Kailan kaya natin ine-expect na mapapababa na yung cases sa 5,000 and below? Well, unang-una, we are within the projection of faster. Kung naalala nyo, palagi kong fina-flash yung naging projection ng faster, kung ano mangyayari sa atin kung tayo po ay magto 2 weeks ECQ at saka itong ongoing MECQ natin. Hindi po natin inaasahan na tumaas sa 25,000 ang mga kaso. No? So we are within the target. Pangalawa po, bumaba nga po ang ating R0, no? Nasa 1.6 from 1.9. So yan po ay patunay. Pangatlo, hindi pa po talaga natin makikita ang epekto niyan. Siguro po kinakailangan ng 4 hanggang 5 araw pa matapos ang ECQ bago natin ma-i-record talaga yung substantial na pagbaba kung magkakaroon man. Pero ang importante po, ayan, naka-flash po sa screen natin yung ating faster projection. Ang inaasahan po natin, yan, linakihan na po natin, mananatili tayo doon sa orange line, no? Na nasa more or less mas mababa pa ng kaunti or 25,000 cases. Talagang matindi po talaga itong 60% transmissible rate ng Delta variant. No? But we are within our projections po. So I would say we have achieved our achievements for now. No? Pero siyempre kung mas bumaba pa po ang mga numero, then it will be for the better. Opo. And just a follow-up, Secretary Roque, sa tingin po ba natin sa takbo ng sitwasyon na sinabi niyo nga we achieve our target, ito na rin yung last CQ tulad ng ating target? Well, it's encouraging po na sa Metro Manila, we are close to 43% fully vaccinated. Ang population protection po ay nasa 50%. Pero hindi naman po tayo titigil. No? Pararamihin pa rin po natin yung mga nababakunahan sa Metro Manila. At gaya nung
sinabi natin kanina, we will vax as one. Yung mga syudad at kaisa-isang munisipyo sa Metro Manila na natapos na ng 50%, papunta sa 70%, po pwede na rin po magbakuna ng mga mamamayan na galing po sa mga karatig munisipyo ng Metropolitan Manila, gaya po ng Rizal, ng Laguna at ng Cavite. Opo, and last question na lang po para sa MMDA. Chair Abalos, just a question. Ngayon pong bumaba na tayo ng isang bahagdan sa quarantine. Ngayong nasa MECQ na tayo, paano po natin pinapanatili yung strict health protocols at kakayanin po kaya na by September ay makabalik na ulit tayo sa GCQ? Well, we really hope so, no? Although the data right now are very encouraging, from 1.9 to 1.67, but it does not mean we're out of the woods, no? Kasi we must remember the character of this Delta variant. It's really so contagious. That's why as early as now, even though napababa na namin, we're still looking na, we're always thinking conservatively. Tinitignan namin na, oops, maski mababa ito, uunahan na namin ito. In what way? Pinaghandaan na namin ang aming contact tracers, no? And our contact tracers right now ay from DOLE, hiningan na namin yung extension ng 5,775 dahil mag-i-expire na itong month na to eh. So mawawalan kami ito and DILG, no? And of course, ang aming testing, importante ang testing para maihiwalay kagad. Dinoble pa nga namin eh, humingi pa talaga kami eh, ng 50,000 from the Red Cross. Kaya papasalamat kami kay Senator Gordon, nakausap namin ni Sec Vince 3 days ago. And of course, ang aming isolation. Kasi importante ma-isolate kaagad para hindi na makahawa. Dito yung mga eskwelahan namin halos puno pero meron pa naman, it's about 70%, pero we just want to make sure may mga reserve kami rito. So hopefully while doing all of these things, we are still vaccinating and vaccinating, no? So at the end of the month, we could reach that 50% and hopefully wag tayo umabot ng November. Sana by October pa lang or even September talagang protektado na buong Metro Manila. Okay. Maraming salamat, no? Tawagin natin si Kir Gapayaw ng PIA Calabarzon para tawagin naman yung mga members ng media na naririto kasama natin sa SM San Mateo. Ngayon naman po tatawagin natin ang ating mga ibang on-site media. And again, for another question, si Ms. Vivian Gulia, ABS-CBN. Okay. Another question from JP Nunez of UNTV. Hello, good day po, Chairman. Dun po sa pag nag-open po yung vaccination para dun sa mga kalapit probinsya, paano po yung magiging sistema? Tapos paano po natin masesecure na baka meron pong may report na vaccine hopping o yung magpabakuna ng third dose or yung booster shot. And sa national government po, ano po ba yung babala natin dun sa mga susubok po na gano'n na magpabakuna ng booster shot? Okay. Ganito mangyayari, no? Yung mga tapos na sa amin, actually it's Mandaluyong and Pateros right now, no? Meron kami QR code. So all that you have to do is i-download mo yung apps, no? Tapos meron kang QR code, fill upan mo, tapos pagpunta sa amin, bibigyan ka ng schedule. So pagpunta mo ron, you have to bring a government ID. Importante yun. Could be a passport, driver's license. Importante yun. Kung wala yun, hindi ka namin babakunahan. Why? Para ma-check na namin with the DICT. Dine-develop na ngayon ni Yusek Kaintik. I've requested him primarily for this kasi nga takot ako, baka magkaroon ng third dose, baka magpa-booster yung iba, mag-abuso. Kaya sa mga nakikinig, binabawalan ko kayo. Pakukulong talaga namin kayo. Huwag kayong gagawa ng ganon. That everything will be recorded. And secondly, sa form, explicitly papipirmahin nila that they haven't been vaccinated in any other place. So once malaman namin, dalawa na yan. So sa form na yun, makikita mo, that's already falsification. At pangalawa, matitrace namin, siguro, mahirap naman PKM pa yung passport or driver's license, no? These are government-issued IDs. Importante yun. Tapos pangatlo,
si Yusek Kaintik right now is developing that at least within Metro Manila, magpapalitan kami ng mga data. So that let's say, Mandaluyong, I would like to check who is this one, De La Cruz, he is from let's say Quezon City. If he feeds sa akin, oops, he has never been vaccinated or he had this vaccination. So, inano namin kay Yusek Kaintik, pero sabi niya sa akin 1 week eh. So siguro next week. But we're still waiting for that. Hindi na namin maantay, sayang eh. Sayang yung manpower namin, doktor namin, inoculators namin. Inopen na rin namin to dahil we hope that with the requirement of a national or government ID, talaga mahuhuli na rin naman namin yun. No? So, yun po ang nangyayari ngayon. And ito lang gusto ko on record, halos yung sa Metro Manila, dikit-dikit na naman eh. Halos pare-pareho eh. Marikina is also near, is almost 90% is already helping others. No? So, yun lang. Hopefully, kasi ang problema, kung dadalhin namin yung team sa ibang lugar, mahirap. Nakaset up na kami eh. Kamukha kami sa Mega Mall, nakaset up na eh. Para dalhin pa namin sa ibang lugar, mas mahirap. So, mas pinag-usapan namin nila Sec Beans, ng mga ibang mga mayors, pabayaan na lang namin, kung kailangan magsusundo pa kami. Through MMDA, dito si Yusek Jojo Garcia, sabi ko nga, gawitin mo lahat ng facilities, mga buses natin, magpasundo ka para mas marami tayong mababakunahan. Thank you. Okay po. Thank you, sir. Okay, balik tayo kay Kier uli. From our on-site media, we have a question from Patricia Bermudez of PIA Calabarzon. This question po is for Yusek Jojo Garcia po. Yusek, paano po ang coordination na ginagawa ng NCR at adjacent provinces nito like Rizal for their vaccination programs? Again. Sir, paano po yung coordination na ginagawa ng NCR at adjacent provinces nito like Rizal for their vaccination programs po? Okay, unang-una, no, sabi nga ni Chairman, yung sa NCR namin, may mga sistema yan nagpababakuna. No? Ngayon, ang Marikina po at Quezon City, dahil sila po ang border ng San Mateo, naglagay sila ng mga vaccination no, na malapit sa San Mateo at doon nagpupunta ang mga taga San Mateo at nagpaparehistro. Kaya nga po sabi ni Chairman, we vax as one, maganda na itayo natin to, no, itong nasa San Mateo mismo, hindi lang para sa taga San Mateo, kundi pati sa taga Rodriguez or Quezon City or Marikina na nagtatrabaho dito. Like, just like this SM, no? Inuna natin yung A4, mga A4 lahat, no? Hindi lahat ng tao rito nakatira sa San Mateo, no? May nakatira sa Quezon City, Marikina, and Rodriguez. Kaya yan ang ating mga tutulungan. Thank you po. Okay, Trish Terada please, on Zoom. Hi, good afternoon again, Spox. Sir, first question lang. I think si Sec Vince is not here, pero yung testing capacity po natin, tama po ba, is quite limited and we're doing antigen tests that are not reflected in the total number of cases. So, sir, what are the chances or yung possibilities, sir, na mas marami yung mga cases na hindi pa recorded at hindi pa na-detect? Alam niyo po, anything is possible, no? Pero we're hitting around 60,000. And ang antigen naman po, when you use it at nag-positive, kapag pinCR yan, confirmatory na po yan. Pero halos hindi na po nagbabago pag nag-positive sa antigen. No? So we're still opening up new labs, knowing that as the surge continues, mas marami pang test ng kinakailangan. But as of the last report of Secretary Vince, in excess of 60,000 nga pong ginagawa natin daily for testing. Mm-hmm. Sir, after this round of strict lockdowns, inaasahan ba natin na talagang last or final ECQ na po itong nangyayari? Let's just say that we are hoping. Kasi alam nyo naman, kada lockdown natin, we have to adjust again our economic forecast. So far, positive pa rin pong inaasahan nating economic development within the year of 2021. Pero another lockdown, baka po hindi na natin makamit ang positive growth. No? We're encouraged by the fact that we had an all-time high for the second quarter when we reopened the economy. Pero alam naman po natin na itong third quarter nagsarado na naman muli. Pero what we did in declaring ECQ when we did in August is
we're trying to save the last quarter of the year na normally po, ito talaga yung pinaka-productive sa mga negosyo dahil nandyan po ang Pasko. Sir, patanong lang po sa kasamahan natin sa MPC na si Prince Goles from Politico. Bakit daw po kailangan yung mga vaccination milestone events when enough naman yung communication platform ng government para i-announce yung mga ganitong development? Hindi daw po ba delikado yung mga ganitong events, especially na may local transmission na po ng Delta variant? Dagdag ko na lang din, sir, pati po yung mga inauguration ng mga temporary facilities and yung mga modular hospital beds. Hindi po ba delikado yun, sir, yung mga ganong events? I don't think so po, no? Kasi unang-una, nandito kami sa area na hindi po under MECQ. Rizal is not under MECQ, it's under GCQ with heightened... hindi po siya MECQ ang Rizal, no? So, hindi naman po pinagbabawal ang pagtitipon. Of course, we're very cognizant po kung ano yung quarantine classification kung sa kami pupunta. Pangalawa, wala pong masama na binibigyan natin ng importansya ang mga milestone. Hindi naman kami pupunta po sa mga ganitong mga activities na wala po tayong milestone na kinikilala. No? Because taking note of this milestone is a way of encouraging people na magpabakuna na rin. So my answer to Prince is, wala pong masama na ginagawa po natin ang ginagawa. We feel that this is part of effective government communication na magpabakuna ang lahat. At yung mga inauguration naman po ng mga facilities, dahil dapat naman malaman ng taong bayan kung saan napupunta ang kanilang pera, lalong-lalo na pagdating sa ating mga hakbang na ginagawa laban sa COVID-19. Alright, thank you very much, folks. Maraming salamat. Punta tayo kay Yusek Roque, please. Yes, thank you, Secretary Roque. For Chairperson Abalos, top officials are set to meet to discuss ways in how to reopen the economy amid the present threat of COVID-19. Will you now consider the restriction of movement of unvaccinated people and the opening of business establishments only to fully vaccinated individuals? Actually, they've been doing that in other countries like Singapore. This morning, I was with the Joey Concepcion with the Go Negosyo. I told him what is important here is that we reach a certain level, no, a target. If it's 60%, if it's 70%, let the medical experts set the standards and compare it with other countries. I think Singapore, I'm not sure if it's 60 or 68%, no? And then they made this kind of policy. But such kind of ideas, for me, no, it shows flexibility. I fully support it because we must learn how to live with the virus. It's not so easy to defeat it, so might as well learn how to be flexible and live with this. No? So siguro sa mga susunod na buwan talagang aangat na ang ating ekonomiya. Importante lang ang pag-iingat ng bawat isa. Thank you, Chair Abalos. From Chris Jose Remate Online, for Secretary Roque, marami daw po mahihirap na pamilya sa NCR, Bataan at Laguna na nasa ilalim ng MECQ na nanawagan sa gobyerno na bigyan sila ng karagdagang ayuda, lalo pat hindi naman nagbukas ang lahat ng negosyo. Mapagbibigyan ba ang hiling ng mga ito? Unang-una po, wala pong katotohanan na habang nagbaba na tayo ng classification to MECQ, yung hindi pa nabibigyan ng ayuda ay hindi na mabibigyan. Habang hindi nyo po natatanggap ang ayuda ninyo, maski na ibaba sa MECQ ang classification, tatanggapin nyo pa rin po ang ayuda na intended para doon sa panahon na ECQ. Ang alam ko naman po kung para sa karagdagang ayuda, ang DSWD po ay meron talagang nakalaan na mga family food packs para at bilang karagdagang ayuda bukod pa doon sa mga naibibigay po ng ating mga lokal na pamahalaan. Thank you, Secretary Roque. Okay. By Zoom, wala na, no? So kung wala na pong mga tanong, maraming salamat po. Unang-una dito kay Tanong pa ako. Chairman, meron pa bang tanong? Yes, Secretary Roque, meron pa po mga tanong. Meron pa, akala ko wala na. May, sa akin po, Secretary Roque, may mga tanong pa ang MPC. From Kari Kator ng Manila Times for Spox Roque, reaction daw po ng Palace on Senator Manny Pacquiao's statement that he will announce his plans for 2022 next month. Wala po. Karapatan ng Pilipino, bilang Pilipino na tumakbo at mahalal para sa kahit anong pwesto sa gobyerno.
Second question po niya, Octa says the 2-week ECQ has slowed the spread of COVID-19 in Metro Manila, but efforts need to be sustained over the next 4 weeks to prevent another spike. What is the right decision to ease to MECQ, and as early as now, are we considering retaining the lockdowns in NCR, or at least for the next 4 weeks? Unang-una po, ang lockdown po ay last resort. Ang talagang inaasahan po natin, yung mas mainting na PDITR na ipapatupad ng ating mga lokal na gobyerno. Prevention, detection, isolation, treatment, and reintegration. Importante po lahat ng Pilipino, mask, hugas, iwas. At importante rin, kabahagi natin strategiya ay yung mas papaintig pa po ng ating bakunahan dahil nakikita na po natin sa datos na ang Delta variant po, ang COVID, ay inaatake po talaga karamihan mga hindi pa nababakunahan. From Rosalie Cos ng UNTV, ano daw po ang reaction ng pala sa bantang disengagement sa PhilHealth ng mga private hospital? Gaano kalaki ang impact nito sa healthcare system sa bansa? Paano ayusin ng palasyo ang girian sa pagitan ng private hospitals at PhilHealth? Napakalaki po. I will speak as the primary author of universal healthcare in the 17th Congress. Nung tinatalakay po natin itong 17th Congress itong universal healthcare, nagkaroon po ng issue. Ina-nationalize ba natin ang mga pribadong hospital? Ang katotohanan po, halos 70% po ng ating healthcare ay binibigay po ng private hospitals. At ang estimate po namin noon ay 3 trillion ang kakailanganin para lang ma-nationalize yung mga public hospitals. Dahil hindi nga po natin kakayanin na i-nationalize ang private hospital at sila po yung mas malaking serbisyong binibigay sa taong bayan, ang ginawa na lang natin, ang PhilHealth, ang gobyerno sa pamamagitan ng PhilHealth, ang siyang bibili ng lahat ng medical goods and services. Kaya nga po, itong banta nila na sila yung magtitigil na magbigay serbisyo at mag-disengage sa PhilHealth, that has the potential of derailing the universal healthcare. At bilang otor po ng batas na yan, hindi po tayo papayag. Ang panawagan ko po sa PhilHealth, magbayad kayo ng dapat bayagan dahil as author of the law, the intent of the law is kayo po, ang gobyerno to PhilHealth will become the sole purchaser of all goods and services. Totoo po, maraming mga anomalyang mga claims. Ang dapat gawin po dyan, litisin ang mga nagsasabite ng mga fictitious claims at mga maanomalyang mga claim. Pero wag po natin gamitin yung blacklisting and the threat of blacklisting dahil ulitin ko po, hindi kakayaning ma-implement ang universal healthcare ng panggobyernong hospital lamang po ang magbibigay ng serbisyo, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Again, I reiterate, kinakailangan magkaroon ng kooperasyon, ang PhilHealth magbayad na mas mabilis. Hindi po dahilan ng kakulangan sa pondo, ha? I will be the first to tell you, hindi po mauubos ang pondo ng PhilHealth. Hindi po nawawala ang anomalya, pero ang sa akin dapat litisin yung mga nagpapabayad ng anomalous claims at ang panawagan ko kay Atty. Giran, bakit iisa pa lang natatanggal sa PhilHealth dahil sa mga anomalya, nag-resign pa? Ang ibig mong ba sabihin, lahat ng mga anomalya sa nakalipas, narariyan pa rin ang lahat ng mga taong responsable po dyan at ni isang tao sa PhilHealth, hindi dapat sibakin? Hindi po panipaniwala yan. I'm saying this now because we are in a time of pandemic. Kinakailangan po utmost cooperation at kinakailangan ipatupad ang universal healthcare dahil ito po ang kasagutan talaga sa panahon ng pandemya. Sorry po, medyo emotional no? Because I'm very, very much invested dito sa universal healthcare. Yes, thank you, Secretary Roque. Tanong po mula kay Creseline Catarong ng SMNI. Sabi po ng tagapagsalita ng COVID-19 Pandemic Response Team ng UP, malabo raw makamit sa Setyembre ang herd immunity sa Pilipinas. Imposible ba talagang ma-achieve ito? Ano po sa tingin ninyo ang kailangan pang gawin o paigtingin ng mga hakbang ng pamahalaan? By September, impossible. Dahil ang target naman po natin for population protection ay December. At malaki po ang pagkakaiba ng population protection at saka herd immunity dahil ang herd immunity, pati yung mga kabataan nabakunahan na po. So we're aiming to vaccinate the adult population by December at ang epekto po niyan talaga ay magkakaroon tayo ng population protection. Mas matindi po ang pagbaba ng kaso because that would mean 1 out of 2
Filipinos would already have protection. Ang sunod po niyang tanong, ano na po ang update sa pamahagi ng ECQ Ayuda? Posible kaya na maabot ng mga LGU ang deadline na hanggang August 25 para makumpleto ang distribution nito? I'm happy to announce that according to the DILG, napamigay na po ang 75% ng lahat ng mga pondong na download na po sa national government sa Metro Manila. Ito po ay nabenepisyohan na ang 8.4 million beneficiaries. No? At may possibility naman po doon sa mga LGUs na hindi pa natatapos ng kanilang proseso na mabigyan ng karagdagang panahon. Pero kikilalanin ko lang po ang mga nakahalos 100% na, no? Yung mga pinakamabilis na naka-distribute. Pateros, 96.87%. Mandaluyong, 85.52%. Parañaque, 77.89%. Opo. Yung tanong naman po ni... Ay, Caloocan pala, 100% according to MMDA. Caloocan also 100%. Yung tanong po ni Ivan Mayrina ng GMA News ay natanong na po ni Ian Cruz kanina dyan. Ang second po niyang tanong, nagbanta ang Filipino Nurses United o FNU na if by September 1st, hindi pa rin maibigay ang benefits sa mga nurse and contractual healthcare workers, mas mabilis pa sa 24 oras silang magbababa ng resignation letter. Huwag naman po sana, no? Dahil nag-order naman po ang Presidente na within 10 days from last, when was that? Last Friday, kinakailangan mabigay na ito mga special risk allowance. At kapag nag-resign po sila, dadami yung hanay na walang trabaho sa panahon ng pandemya, mas lalala po ang problema natin kung mas maraming walang trabaho sa panahon ng pandemya at wala naman po tayong karagdagang ayuda na maibibigay. From Joseph Morong ng GMA News, some hospitals think that the ECQ was lifted too soon. Your reaction? Well, kanya-kanya po tayong opinion pero hindi po talaga nakikita talagang resulta ng ECQ kaagaran. Hindi lang po 14 days yan. I wish I can show. Siguro po tomorrow, no? We will show in tomorrow's briefing na ang talagang epekto ng ECQ, nararamdaman po yan 5 to 6 days after the 2-week period. Pangatlong ECQ na po natin to, alam na natin ang ating gagawin. Bukas po, ipapakita ko po yan para mapruebahan na ang epekto talaga ay hindi lang after 14 days. It is on the 16th and 17th day. Opo. For GM Jojo Garcia from PTV, tutulong ba ang NCR sa mga karatig probinsya sa pagbibigay ng bakuna at paano daw po ang magiging proseso nito? Tama po yan. Ano? Tutulong po ang NCR. Katulad nga po na sinabi ni Chairman Benner kanina. May mga QR code yan, may proseso, mag-register po sila online. At doon po sila pupunta doon sa mga site ng mga LGU. No? Katulad nga ng sinabi namin kanina, ang Marikina, Quezon City, para sa mga kababayan natin dito sa San Mateo at Rodriguez, dahil yan po ang border nila. Pagdating naman doon sa bandang kabila, no, yung border ng Pasig, pwede rin pag natapos na rin po ang Pasig. So pagtutulong-tulungan po natin yan, may sistema po tayong ilalabas. Naglabas na po sila Chairman Abelos, yung We Vaxas 1. Ano? So magkakaroon po ng uniform registration po. Thank you po. Opo. Secretary Roque, may follow-up lang po si Joseph Morong. Ang ibig sabihin po ba daw ay luluwag ang hospitals in the coming days but we shifted to MECQ? Well, nakikita po natin ang pattern. Bagamat sumisipa ang numero, ang mga hospital po natin hindi po na-overwhelm. Ngayon po, hindi ko na nabasa because of lack of time, but our hospitals, the healthcare utilization rate is more or less at around 70% kung hindi po ako nagkakamali. Tama po, no? Sa buong Pilipinas, 73% ang utilized ICU beds, 62% ang isolation beds, 66% ang ward beds, 51% ang ventilators. Sa Metro Manila po, 71% ang utilized ICU beds. No? So meron pa po tayong espasyo para gamutin ang mga matindi nagkakasakit. Ano pong ibig sabihin nito? Bakit napakadaming mga bagong kaso, 17,000 a day, 16,000 a day, bakit hindi na-overwhelm ang hospital? Kasi halos 50% na po ang nababakunahan sa Metro Manila.
At ang ibig sabihin nito, bagamat magkaroon sila ng COVID, hindi na po nagre-require ng hospitalization. Sana pa po magpatuloy itong trend nito. Okay, thank you Secretary Roque, thank you MMDA Chair Abalos and GM Jojo. Okay, maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating Presidential Press Briefing. Salamat po kay Chairman Abalos, kay GM Jojo Garcia, salamat po kanina kay Secretary Carlito Galvez. Maraming salamat kay Kier Gapayo ng PIA, maraming salamat Yusek Roque, maraming salamat sa pamunuan ng SM San Mateo at ang local government ng San Mateo for being our host today. Sa ngalan po ng inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong Spox Harry Roque nagsasabi, Pilipinas, we're doing everything para magkaroon po tayo ng mas mabuting Pasko. Sa Metro Manila po, halos 43% na po ang nababakunuhan. Ibig sabihin po, 7% na lang, po pwede na tayo magkaroon ng population protection. Gaya ng sinabi ng Presidente, may katapusan din po ang pagsubok ng pandemya at papalapit na po ang ating tagumpay. Kailangan lang po magpabakuna na dahil ang bakuna ay ang ating garantiya na makapagbabalik tayo sa ating mga buhay dahil nga po sa bakuna. Magandang araw po sa inyong lahat.